Napakatulin guys ng ginagawang pag-atake ng ating tropang 7-Eleven dito sa bandang unahan. Ayan nga, at patuloy siyang bumabanat. Sino ang habol? May isang bumabanat mula ulit sa 7-Eleven, Gilbert Valdez, at nilampasan nga itong tatlo nating breakaway guys. At napakatulin nga ang kanyang pag-atake. Nakasunod sa kanyang likuran si Idol Ronald Oranza, at sumunod rin sa kanyang likuran si Christian Timbang. At ito na nga, bumabanat na, nagkakabanat na, tumayo na sa kanyang upuan si Ivan Simprano. Nakasunod pa rin si Dennis Gabaldon. Ito na guys, at nagkakabanatan na sino sa kanilang una makarating sa ating finish line. Zombie Apocalypse. Ito na yung malupit na Open Elite Road Bike 4 laps. Our last category for today's race. 4 na ikot. Top 10. Ang 1, 2, 3, ang premyo is 5,000, 3,000, 2,000. Yun na. 532. 532 ang price ng ating Open Elite RV category. Shout out sa ating mga pro cyclist na sumali. Open Elite Road Bike. Lahat ba nandyan na? 25 participants. Pagtapos mo nitong lusong na to, yung pag-aon na gano'n, ipa-plug down na. Hoy! Okay! Open Elite Road Bike! 5, 4, 3, 2, 1. Ano guys, nag-start na itong ating Open Elite Road Bike category. Andito po ang mga pambato ng Philippine Navy Standard Insurance, ang ating Ronda Champ, si Ronald Lumutos, ang ating idol na si Ronald Oranza, Idol Rustom Lim. Guys, nandito rin sila, John Mark Camingao, at si Idol El Joshua Carreño. Guys, nandito rin si Alpi Catalan at yung iba pa nating mga trupa mula sa iba't ibang team. Mga 7-Eleven, napakarami nilang sumali guys. Go for Gold, and dito rin guys, GLC, NYK, at yung iba pa nating mga participants, mga individual riders. Shout out sa inyo mga idol. At itong race nga natin guys ay 4 na laps at 12 kilometers ang isang lap natin. Kaya yung 4 na laps ay binubuo ng 48 kilometers overall. At ito na nga guys, nandito na tayo sa may ahonan, at dito na magsisimula ang ating bakbakan. Dito po ang flag down ng ating first lap. So dito na magbabanatan itong ating mga participants sa ahon na to. Ayan. So shout out at maraming salamat sa lahat ng staff ng Tutok Cycling Team na nagdiriwang ng kanilang 2nd year anniversary. Kaya naganap po ang karirang ito dito sa may Cristo Rey, Capas, Tarlac. At napagbigyan tayo na kumuha ng video. At salamat sa inyong lahat, mga Tutok Team. Ayan. So sana magkaroon pa kayo ng maraming pakarera dito sa napakagandang lugar kung saan ginanap itong inyong anniversary race. And guys, so may bumabanat na dito sa ating unahan. Nagkakahabulan na guys mula sa ating tropang NYK. Pangatlo yung naka-Team Navy. Pangalawa itong ating tropang Go for Gold. At nandito sa harapan itong ating tropang 7-Eleven. Napakatulin guys ng ginagawang pag-atake ng ating tropang 7-Eleven dito sa bandang unahan. Ayan nga, at patuloy siyang bumabanat. Napakatulin pa rin ng kanyang pag-atake, at nakasunod pa rin ng tropang Go for Gold at isang NYK. Unang lap pa lang ito guys, pero umaatikabong aksyon na ang pinapakawalan nitong ating mga participants, at nakalayo na nga itong tatlo ng bagya doon sa ating peloton. Sino ang habol? May isang bumabanat mula ulit sa 7-Eleven, Gilbert Valdez, at nilampasan nga itong tatlo nating breakaway guys. At napakatulin nga ang kanyang pag-atake. Nakasunod sa kanyang likuran si Idol Ronald Oranza, at sumunod rin sa kanyang likuran si Christian Timbang.
wearing bib number 125. So silang tatlo ngayon ang namamayagpag dito sa ating race line. Napakatulin din ng pag-atake nitong tatlo guys, na lumampas din sa ating tatlong naunang breakaway. Ronald Oranza na ngayon ang nagdadala, sumunod si Christian Timbang at sumunod na rin si Gilbert Valdez sa kanilang likuran. Ayan, so patuloy na bumabanat itong tatlo nating breakaway. First lap out of 4, pero napakalupit na ang bakbakan ng ating mga participants guys. Itong tatlo na kaya ang magpapatuloy ng kanilang breakaway hanggang matapos ang laban? Panoorin natin kasi first lap pa lang to at malayo-layo pa ang tatakbuhin nila. Ayan, so nagpapalitan itong tatlo nating breakaway. Ayan, Ronald Oranza na naman, sumunod si Timbang, sumunod na rin si Valdez. Palitan sila at lalo pang tumuling guys, nasa likod na rin ng ating peloton. Napakatulin din ng paghabol ng ating peloton. Ayan na, malapit-lapit lang at tumutulin din ang kanilang takbo. May didikit kaya nila guys sa ating tatlong breakaway. Ito na, nangunguna itong ating tropang NYK Marcelo Pilipi. Nakasunod na rin ang buong peloton guys at patuloy nilang hinahabol itong tatlo nating breakaway na patuloy ding bumabanat. 7-Eleven naman ang nasa harapan, pinalitan ni Ronald Oranza at pinalitan din ni Timbang. Peloton natin nandito na sa likod guys, Marcelo Felipe, malapit na niyang may ticket. At ito na nga guys, kompleto na naman ang ating peloton. Eto na, at sa part na to, NYK naman ang unang bumanat, nakasunod yung Go for Gold. At nandito na rin sa likod guys ang iba pa nating participants. Ayan na, so napakatulin ng takbuhan nila at malapit-lapit na yata tayo sa ating U-turn area. At sa part na to, mayroon na naman tayong breakaway sa may bandang unahan. Nagkakahabulan na guys. At ang ating peloton ay patuloy pa rin na bumabanat dito sa bandang likod. Napakatulin pa rin ang takbuhan nitong ating peloton. Yan guys, sa pangunguna ng 7-Eleven, punta tayo sa bandang unahan at may nabubuong grupo na tumakas dito sa ating peloton. Napakatulin guys ng ginawang pagtakas ng isang grupo dito sa bandang unahan. Ayan na, at paahon itong ating tinatak ngayon. Nagmamadali na guys itong ating mga participants dito sa bandang unahan. Ayan, ilan silang kumawala. Ito guys, marami-rami itong ating mga tropa na nandito ngayon sa bandang unahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 po ang nandito sa ating unahan ngayon guys. Nandito si Dennis Gabaldon ng Don Philip, NYK, dalawang 7-Eleven, at nandito rin ang dalawa nating Philippine Navy, si Oranza at si Lumutos. Nandito rin ang ating Go for Gold. And guys, so sila ang nasa bandang unahan ngayon at patuloy na bumabanat guys. Malapit-lapit na tayo sa ating U-turn area. Ayan, so nasa likod na rin ng ating peloton. Napakatulin din yung ginawa nilang paghabol guys. Talagang hindi nila hinayaan na makatakas itong ating 8 first group na makalayo talaga. So andito na nga tayo sa ating U-turn area. Nangunguna pa rin itong ating 7-Eleven. So abang na tayo dito guys. Tingnan natin kung sino ngayon ang unang babanat na naman. 7-Eleven yung nasa unahan natin, siya ang unang iikot. At nandito na rin ang buong peloton. Ismael Gurspe wearing jersey na white ang umagaw ngayon sa ating trangkuhan. Nakasunod si Ronald Lumutos at dalawang 7-Eleven dito sa kanyang likuran. Nakasunod na rin guys ang iba pa nating tropa. Ayun nga, so napakatulin ang ginagawa nilang pag-atake pabalik sa ating start-finish area. At ito na nga, bakbakan na ulit guys. May mga tropa na napag-iiwanan dito sa bandang likod. 3 na itong nandito sa bandang likod guys na nahuhuli. Tara at lipat tayo sa bandang unahan. At siguradong nagbabakbakan na nga ang mga ito. Ayan na, nandito na ang ating peloton. May natatanaw naman akong 4 sa di kalayuan sa bandang unahan at napakatulin ng kanilang pagtakas guys. Bagal lang ang takbuhan ng ating peloton, hindi hinabol yung 4 na kumawala sa bandang unahan. So mamaya na natin sila habulin. Dito muna tayo sa peloton guys, at baka sabihin naman nila na ayaw natin silang kuhanan ng video.
Yan. So patuloy na bumaba natin itong ating peloton. Nandito pa ang ating mga Philippine Navy. Walang humabol sa kanila kahit isa sa apat na tumakas sa bandang unahan. May gustong maghabol, may tatlong umangat doon sa bandang harapan. Habulin na ba nila ang ating apat na breakaway? Ayun na, at sumunod na rin ang ating peloton. Banayad na ahon ang tinatahak ngayon ng ating mga participants guys, at marami pa rin itong nasa peloton. Andito pa rin si Carino Joshua at si Ronald Oranza. Nasa bandang harapan naman si Ronald Lumutus. Hindi sila nag-attempt guys na humabol dahil alam nila na mahaba-haba pa itong kanilang lalakbayin bago matapos ang ating karera. So first lap pa lang to at may tatlo pa na natitira, so mahaba-haba pa yon. 36 kilometers pa guys ang natitirang bubunuin nila. So tingnan natin mamaya kung sino ang unang susuka. Susuko pala, di bali ng sumuko, wag lang sumuka dito sa ating akyat lusong na ruta sa may Tarlac. Napakalupit nga talaga guys ng ating ruta dito, dahil after mo mag-recover sa lusong, nako, akyatan naman agad ang babanatan mo, kaya hindi ka agad-agad makaka-recover dito. Kung mahina-hina ang resistensya ng iyong katawan ay talagang kakapusin ka. So lipat tayo sa bandang unahan at tingnan natin kung gaano na kalayo ang kalamangan ng ating apat na breakaway. And guys, so walang putol-putol ito, diretso lang tayo para makita nyo kung gano'n nakalayo ang kalamangan nila. Napakatulin nga ng apat nating breakaway at halos nakalayo na sila sa ating peloton. And guys, so nasa 500 metro na yata ang layo nila doon sa ating peloton. At ito na nga, natatanaw na natin, ito na ang ating breakaway group. Apat sila, malapit na sila dito sa may tulay. Medyo mabagal na ang takbuhan guys ng apat nating breakaway at tila nagpapahinga na sila. Andito ang ating tropang Pangasinan, si Dennis Gabaldon. Nakasunod sa bandang harapan si Alpi Catalan. Andito rin ang ating tropang GLC, Christian Timbang, at yung 7-Eleven, si Gilbert Valdez. Guys, so patuloy na bumaba natin itong apat nating breakaway group. Nangunguna naman ngayon si Timbang sa bandang unahan, nakasunod tong 7-Eleven Valdez, pangatlo si Alpi Catalan, at nasa bandang likod si Dennis Gabaldon ng Pangasinan. And so medyo lumapit na rin ang agwat nila sa ating peloton. Nasa 250 meters na lang ang kalamangan nila. And so babagal na ang takbuhan nila, kaya may chansang makahabol ang ating peloton dito sa ating breakaway group. So paakyat guys itong ating tinatahak ngayon papunta sa ating start finish area. Palitan sila ng trangko dito sa ating breakaway group. Nangunguna naman ngayon ang ating tropang GLC, 7-Eleven, Alpi Catalan, at yung ating tropang Pangasinan. Ayan guys, so patuloy na bumabanat sa ahonan itong ating mga breakaway group. Medyo bumibilis na naman ang kanilang takbuhan dito sa ating ahonan. Ayan, so hintayin natin guys hanggang sa makarating tayo sa ating start finish area, kung kaya ngang abutin pa ng ating peloton itong apat na to. Napakatulin pa rin ng kanilang ginagawang pag-ikot, rotation po ang ginagawa nila para makakalayo ng tuluyan sa ating peloton. Magagawa kaya nilang tumakas na ng tuluyan itong apat nating breakaway kung peloton na ang habol sa kanila guys? Makikita natin yan mamaya hanggang sa pagdating sa ating start finish area. At talaga namang desidido ngang makalayo itong ating apat na breakaway group. Patuloy pa rin silang nagpapalitan ng pagtrangko at papaakyat na naman sila guys. Medyo may kahabaan itong ahonan na to papunta sa ating start finish area, at pagdating doon sa tuktok ay mayroon pa tayong ruling na nasa 200 meters bago ka makarating ng mismong finish line. So napakaganda ng ating ruta guys at ang ating pagtatapos ng ating karera mamaya. Dahil dito magre-rematihan ang ating mga participants sa ahonan,
kung mahina ang tuhod mo at maiiwanan ka dito sa akyatan na to, mamaya pagdating ng ating 4th laps ay siguradong maiiwanan ka na rin sa ating finish line. Magkakaubusan ng lakas yan mamaya sa pag-ahon bago ka tuluyang makarating sa ating finish line. Kaya ihanda nyo na ang inyong mga tuhod, dahil sigurado akong marami ang mauubusan ng lakas. Yung tipong magre-recover ka pa lang pero nandyan na naman ang ahonan, patibayan ng dibdib at patigasan ng tuhod ang labanan sa karera na to. Kaya dapat guys ay nakahanda ka sa ganitong klase ng laban. So nakaikot na nga itong apat nating breakaway sa pangunguna ni Alfie Catalan. Nakasunod si Dennis Gabaldon, pangatlo si Timbang at pang-apat si Valdez. Paparating na rin ng ating peloton sa pangunguna ng 7-Eleven at nasa 600 meters ang kalamangan ng ating apat na breakaway dito sa ating peloton. Ayan guys, papaikot na rin sila at napakatulin din ng kanilang ginawang pag-ikot at paghabol ating nasa breakaway group. So hintayin na lang natin sila dito guys para sa pagtatapos ng ating 2nd laps at para sa ating 3rd laps. Mamaya na tayo sasaba ulit pagdating ng 4th laps. Ito na, paparating na ang ating apat na breakaway. Nangunguna si Timbang, pangalawa si Dennis Gabaldon, pangatlo si Valdez at pang-apat man si Alfie Catalan. Sila pa rin guys ang namamayagpag dito sa ating race line. Abangan natin ang peloton at medyo malayo-layo na ang kalamangan itong ating apat na breakaway. So pang 3rd laps na po yan at ito na rin ang ating peloton na tatanaw na natin guys. Paparating na rin sila, nasa 700 meters na ang kalamangan ng ating breakaway dito sa ating peloton. Ayan na, andito na ang ating Team Navy sa pangunguna ni Joshua Carreño at nakasunod naman sa kanya si Ronaldo Motos. Nakasunod din ang dalawang NYK sa kanyang likuran at nakasunod na rin ang buong peloton. So ayan na nga guys, banatan na agad at iyon na nga ang ating 3rd lap. So abangan natin ang ating 4th laps at dito na tayo sasabay mamaya. Ayun na, so natatanaw na naman natin ang ating breakaway group. Ito na, paparating na. Tingnan natin kung sila pa rin ang nandito. Sang GLC, NYK, Alfie Catalan, 7-Eleven, nasa bandang likod na, nawala na si Dennis Gabaldon. At ito na nga guys, nasa likod na siya kasama ang ating peloton. Napakatulin pa rin ang kanilang pag-atake papunta sa ating start finish area. So nakaikot na nga sila guys at papaikot na rin ang ating peloton. So ito na nga ang ating final laps at dito na magkakaubusan ng lakas itong ating mga participants. Dito na nila ibibigay lahat ang kanilang mga natitira pang lakas. So dito na tayo mag-focus dahil magbabanatan na ang mga to. Wala nang sasayangin itong pagkakataon itong ating mga participants para magpakita ang gilas dito sa ating last lap. Ito na nga at nagkanya-kanyang banatan na itong ating mga participants guys. May naunang dalawa na sa bandang unahan at may umahabol na dalawa dito sa bandang likod. Bumanat din si Alfie Catalan at isang 7-Eleven. Sumunod pa yung isang 7-Eleven guys. So bali dalawang 7-Eleven na ang nasa likod ni Alfie Catalan. Inahabol nila yung nasa bandang unahan pa na dalawa, isang naka-white na jersey at isang 7-Eleven. Medyo nakakalamang ang ating tropang 7-Eleven ngayon guys dahil tatlo sila kontra sa dalawang magkaibang team. Isang Ismael Grospe at isang Alfie Catalan ang magkakalaban-laban ngayon dito sa ating last lap. So sila na nga ba ang unang makakarating sa ating finish line at patuloy na bumaba natin itong dalawa nating breakaway dito sa bandang unahan. 7-Eleven pa rin ang nangunguna, nakasunod si Grospe, sinundan rin ng ating dalawang 7-Eleven pa. Alfie Catalan nasa likod, so malapit na nga nilang abutan ng ating dalawang breakaway group at malapit na nga maidikit. So magkakasama na ang ating dalawang breakaway at ang tatlong humabol. Ayan, so bali 5 na guys itong ating nasa unahang grupo ngayon. Isang Ismael Grospe, tatlong 7-Eleven at isang Alfie Catalan. Ayan, so magkakasubukan na ng lakas itong ating 5 ngayon dito sa bandang unahan naman.
Mahahabol pa kaya sila ng ating peloton o silang 5 na nga ang unang makakarating sa ating finish line mamaya? So tingnan natin guys, at medyo malayo-layo pa naman ang lalakbayin nila. Marami pang akyat lusong ang tatahakin ng ating mga participants bago tuluyang makarating sa ating finish line. And so patuloy na bumabanat pa rin itong 5 nating breakaway dito sa bandang unahan. Medyo malapit-lapit na sila sa ating U-turn area dito sa may boundary. Ayan, at patuloy pa rin ang kanilang pagpanat, pag-atake para tuluyang makalayo sa ating peloton. Tumakas yung naka-white na jersey guys, si Ismael Grospe, at hindi na hinabol nitong 4 pang nasa likod. Alpi Catalan ang nagdadala sa 3 7-Eleven. Pinakawalan nila yung ating tropa guys na naka-white na jersey. At siya na nga ang unang umikot pabalik sa ating finish line. Pumanat na si Ismael Grospe pabalik. At ito na rin ang ating peloton guys. Nagpang-abot ng ating mga tropa guys. Ronald Duranza ngayon ang may dala ng ating peloton. Nakasunod yung mga 7-Eleven. At nandito sa likod si Ronaldo Motos at mga Go for Gold. So kung napapansin nyo guys, kukunti na lang ang natitira sa ating mga participants dahil meron ng sumuko sa ating karera. Ayan, so hindi na nakatagal yung iba. Hindi natiis ang akyat lusong na ruta. Kaya halos nasa kalahati na lang itong nandito ngayon na bumabanat pa rin pabalik sa ating finish line. Sino kaya ang magwawagi dito sa ating Open Elite category? At isang ating nakapag breakaway guys. Kompleto ang ating peloton dito sa bandang likod. Andito pa rin ang mga malulupet na pampato ng bawat kupunan. Ayan guys, so mayroon pa tayong 7-Eleven, NYK, GLC, Philippine Navy, Go for Gold, at Don Philip. Yan, sila pa rin ang magbabakbakan hanggang sa ating finish line mamaya. At inabutan na nga nila yung ating tropang nakapag-breakaway kanina na si Ismael Grospe. So kompleto na naman ang ating peloton guys. Tila maganda ang nagbabadyang rematihan mamaya pagdating sa finish line kung sakaling wala nang aatake dito sa ating peloton. Nagpapakiramdaman ng ating mga participants guys dahil papalapit na tayo ng papalapit sa ating finish line. At tulad nga ng nasabi ko kanina guys, yung natitirang 1 kilometro ng ating ruta ay halos paahon lahat. At pagdating sa tuktok, mayroon lang tayong 200 meters na rolling bago makarating sa finish line. So doon magkakaalaman sa ahonan ang ating mga participants kung sino sa kanila ang babanat at kung sino sa kanila ang maiwanan doon sa ahonan na yon. At ito na nga, bumibilis na ang ating mga participants at tila may bumabanat na sa bandang unahan. Magkakabanatan na ba? Magkakahiwalayan na ba dito sa bandang baba pa lang? Tingnan natin mabuti guys kung sino ang unang angat dito sa ating mga tropa. May bumabanat na doon sa may bandang harapan. Dalawa guys, at ito na nga, sumuko na ang ating champion ng Ronaldo Motos. Nagpaiwan na guys, at yung dalawa nating participants nagbanatan na rin sa bandang unahan. Puntahan natin at tingnan natin kung sino yung dalawa na nagbabanatan dito sa bandang unahan. Maagang kumawala itong dalawa nating kalahok guys, at tila hindi naman sila hinabol ng ating peloton. At kung hindi ako nagkakamali guys, last 2 kilometers na lang ang natitira dito sa ating karera. At patuloy nga na bumabanat itong dalawa nating breakaway dito sa bandang unahan. Nagsasayaw na sila dito sa ating kalsada. Ayan nga, itong ating tropa na si Dinis Gabaldon ng Don Philip at Ivan Sembrano ng NYK. So wala pang nakasunod sa bandang likod guys. At patuloy nga ang pag-atake nitong dalawa nating breakaway. Iniwanan nila ang ating peloton. Sila na nga ba ang magwawagi dito sa karera na to? Hindi na kaya sila maaabutan ng ating peloton. So wala pa rin nakasunod guys. Malapit-lapit na tayo sa ating finish line. At pagkatapos ng medyo
patag na tinatak nilang to ay paahon na tayo guys, at doon na magsisimula ang kanilang pagsubok papunta sa ating finish line. So ito na nga, umaahon na ang ating dalawang breakaway at nasa 300 meters to 400 meters itong ahonan na to, at mayroon pa tayong 200 meters guys na rolling papunta sa ating finish line. So ito na nga, umaakyat na itong ating mga participants, at dalawa lang itong nasa unahan natin guys. Naghahabulan pa rin sila, NYK pa rin ang nasa unahan, si Semprano, nakasunod pa rin itong tropa nating si Dennis Gabaldon, at ito na nga, bumabanat na, nagkakabanat na, tumayo na sa kanyang upuan si Ivan Semprano, nakasunod pa rin si Dennis Gabaldon. Ito na nga guys, at nagkakabanat na, sino sa kanilang unang makarating sa ating finish line. Ayun na nga, nagkabulan na, bumabanat silang pareho, nagkasigsagan na guys, at ito nga, wala pa rin sumusunod sa bandang likod. Ito na, mabilis pa rin ang ginagawang pagkatake nitong dalawa nating participants, at nangunguna si Dennis Gabaldon, at Dennis Gabaldon nga ang unang nakarating sa ating finish line guys. Pangalawa si Ivan Semprano ng NYK. So tingnan natin ang peloton, at titingnan din natin kung sino ang makakuha ng ating ikatlo, ikapat hanggang ikasampung pwesto. Pangatlong dumating si Ian Timbang ng GLC, pang-apat si Aidan James Mendoza ng Go for Gold, pang-lima si Ronald Oranza ng Philippine Navy, pang-anim si Marcelo Felipe ng NYK, pang-pito si Ismael Gorspi, pang-walo si Yanyan Martin, pang-siyam si Marco Lumanog, at pang-sampu si Buntok. At yan nga guys ang mga nanalo sa ating Open Elite category. A few moments later. Victor. 1, 2, 3. Okay, for our 9th placer, Mr. Marco Lumanog. Marco Lumanog, our 9th placer. Marco Lumanog. 9th placer, Mr. Marco Lumanog. Puro 7-Eleven to. Wala bang min-stop dito? Okay, Victor. 1, 2, 3. Okay, and for our 8th placer, Mr. Yanyan Martin. May kakayari, sabi muna. Oh, Mr. Yanyan Martin. Picture ko na. Okay, for our 7th placer, Mr. Ismael Gorospe. Mr. Ismael Gorospe, our 7th placer, Mr. Ismael Gorospe. Oh, picture. Okay, and for our 6th placer, Mr. Marcelo Felipe. Kapitan, palakpakan po natin. Our 6th placer, Mr. Marcelo Felipe. Wala sigikat? O, proxy. Proxy na lang, proxy. Proxy, ikaw na lang ulit. Wow. Okay, and for our 5th placer, Mr. Ronald Oranza. Buntutok, punta dyan. 5, Mr. Ronald Oranza. Mr. Ronald CJ tabi ka. Mr. Ronald Oranza, 5th placer, today's race. And for our 4th placer, Mr. Aidan James Mendoza. Aidan James Mendoza. 4th placer, Mr. Aidan James Mendoza. And for our 3rd placer, the winner of our trophy, 10,000 pesos cash, Mr. Ian Timbang. Palakpakan po natin our 3rd placer, Mr. Ian Timbang. Mr. Ian Timbang. Lover boy. And siyempre hindi na po natin patatagalin pa. Second placer, 1st placer, Mr. Dennis Gabaldon. Palakpakan po natin. 1st placer, Mr. Dennis Gabaldon. Okay, top 10 po. So picture po tayo dito. Sama-sama po tayo dito. Okay, picture po to. Top 10.